for DJ Rocky's Secret Files. Wala akong laban kasi kabit lang ako eh. Hi DJ Rocky. I'm your avid listener. Sana mabasa mo tong story ako. Ito na yung ginagawa ko, yung makinig sa programa mo bago ako matulog. Itago mo ako sa pangalang Jen. And this is my secret file. Alam kong maraming manghuhusga sa akin. Pero bahala na. Nandito na ako. I'm currently working here in Taiwan. I'm 26 years old. I have a boyfriend na itago natin sa pangalang Roy. Kasal siya at merong anak. Pero hiwalay na sila ng asawa niya ng 5 years. Ang kwento niya, nagloko yung asawa niya. Naghanap daw ng mas mayaman. Kasi mahirap lang daw siya at mababa lang yung sahod niya. So, ang ginawa niya, nag-abroad siya. Para na rin daw makalimot. Sabi ni Roy, plano na nilang magpaanal. Basta mag-iipon lang daw siya. By the way, yung naging asawa niya, merong 4 na anak. At lahat yon, iba-iba ang ama. Ayoko namang siraan yung legal niyang asawa pero yun ang totoo eh. He told me lahat ng mga kasiraan niya. Lahat ng strengths and weaknesses niya. Na ganito-ganyan siya. At tinanggap ko yun ng buong buo. Kahit na alam ko, magiging kabit ako. Yes, kabit ako. Kasi naisip ko, deserve naman niyang mahalin sa kabila ng lahat ng pinagdaanan niya. Kahit sa akin lang. Ay maramdaman niya na mahal na mahal na mahal ko siya. Never akong naging madamot sa kanya. Lahat ibinigay ko. Mapatunayan ko lang sa kanya na hindi pare-pareho ang mga babae. Loyal ako sa kanya. Ni minsan, hindi ko binalak na tumingin o lumandi man sa iba. Ganun kasi ako magmahal, DJ Rocky. Tapat, totoo. Wala kaming tinago sa nakaraan. Parents ko at parents niya, pati mga kapatid niya, alam yung tungkol sa amin. Nag-upload din siya ng picture ko sa social media account niya. At ramdam ko rin naman na mahal niya ako. Ang dami rin kasi niyang mga effort and sacrifices para sa akin. Hanggang sa umabot na kami ng taon. Siyempre hindi maiiwasang merong away. Pero nangingibabaw pa rin yung pagmamahal. Sa totoo lang, hindi naman ako maganda eh. Sakto lang kumbaga. Kaya minsan, pinagbabawalan niya ako na makipagbarkada o dumikit sa mga lalaki. Ewan ko ba kung bakit? Nagsiselos yata. Naintindihan ko naman yun. Kung gaano kalalim yung pagmamahal ko sa kanya, ganun din kalalim at kahaba yung pag-intindi ko sa kanya. Kasi ayoko siyang masaktan. Di bali nang ako yung masaktan, wag lang siya. At naniniwala akong matatag ang relasyon namin. Until one day, nag-chat sa kanya yung asawa niya. Nag-chat yung asawa niya tungkol sa bata. Ako, never nangialam sa usapan nilang mag-asawa. Hanggang sa nadamay ako dun. Nakesyo raw, baka ma-stress ako pag nakita ko yung anak nilang dalawa, na baka raw magalit ako, ganito ganyan. No! Alam ni Roy na never kong pakikialaman yung usapan nilang mag-asawa. At kung babawiin niya yung asawa, sige lang. Kasi mas may karapatan siya eh.
Kasi nga legal na asawa siya. Kumbaga, legal wife. At ako kabit lang. Wala akong laban dun. At alam ko kung saan ako nakapwesto. Kinausap ni Roy yung asawa niya ng maayos. At ramdam ko na sa message na yun, ipinaglalaban niya ako. At mahal niya ako ngayon. Kaya lang naguguluhan ako eh. Should I quit or stay? Mahal na mahal ko si Roy. At alam kong ganun din siya sa akin. Ayokong saktan siya. Kaya sana, mabigyan niyo ako ng piece of advice. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat. And more power sa programa mo, DJ Rakim. God bless. Muli, ako si Jen. At ito, ang aking secret file. Always your number one FM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Raki Secret File.